Initiate retreat! The sand will take you. You have slain an enemy! Double kill! An ally has been slain! Triple kill! Launch attack! Your team destroyed a turret! Legendary! Double kill! An ally has been slain! Triple kill! Will take you. Cowards don't Monster kill. deserve me. Everything is only measurable. Gaano nga ba kalakas ang bagong hero na si Khalid? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba ang tamang paggamit kay Khalid at paano mo siya mapapalakas. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Assassin emblem tapos movement speed, physical pain, tsaka killing spree. Dahil sa funnel Khalid yung gagawin natin, kaya mas pinili ko yung killing spree. Pero kung magsa side lane Khalid kayo, tingin ko mas bagay sa kanya yung high and dry. Pagdating naman sa spell, tingin ko bagay sa kanya yung purify. Kasi nga kahinaan ni Khalid is yung crowd control. Pero kung hindi ganun karami yung crowd control ng kalaban, pwede ka pa rin naman mag retribution o kaya naman flicker. Pagdating na sa laro na to, gagawin lang natin yung basic funnel rotation. Clear mid, kuha halito, blue, clear mid ulit, red tapos crab. Pagdating naman sa skills ni Khalid, unang kailangan mong malaman is yung passive niya. Tuwing naglalakad siya, nagkakaroon siya ng energy. At kapag napuno yun, bibilis yung movement speed niya, tapos yung next basic attack niya is mas malakas. Maliban sa additional damage, mas lalayo rin yung range ng basic attack na yon. Tapos lahat ng kalaban na nasa range na yon mapabawasan din, tapos meron din yung kasamang slow. Yun din yung dahilan kung bakit maganda yung movement speed sa kanya, para mas mabilis niyang mapuno yung passive niya. Pero maliban sa movement speed, lahat ng skills ni Khalid nagdadagdag din ng passive niya. Pagdating naman sa first skill ni Khalid, 3 beses nyo pwedeng gamitin yun basta tumatama sa kalaban. Makikita nyo sa clip na to, kada magpa-first skill kayo tapos tumama yun sa kalaban, pwede kayo makapag-dash. Maliban doon, pwede rin kayo mag-basic attack bago mag-dash. Maganda yon para magamit nyo ng magamit yung passive niya. Kung napansin nyo, kada dash niya, nadadagdagan din yung energy. Ibig sabihin, ma-activate nyo agad yung passive niya. Onward! We win! Napaka-importante sa first skill niya na mapatama yun sa kalaban. Kapag hindi nyo napatama yun sa kalaban, hindi kayo makakapag-dash. Pagdating naman sa second skill ni Khalid, kapag ginamit nyo yun, magre-regen yung buhay niya. Kapag mas maliit yung buhay niya, mas malaki yung regen. Kaya makikita nyo sa clip na to, mas lumiliit yung heal kapag lumalaki yung buhay niya. Pero maliban doon, mas lumiliit din yung damage ng kalaban sa kanya kapag ginamit niya yung second skill. Isa pa, nadadagdagan din yung energy niya para sa passive. Pero kailangan nyo tandaan, hindi kayo pwedeng gumalaw kapag ginagamit nyo yung second skill niya. Maliban doon, pwede rin kayong makancel ng mga crowd control skills. Kaya hanggat maaari, bago nyo gamitin yung second skill, hintayin nyo munang gamitin ng kalaban yung mga crowd control skills nila. Pagdating naman sa ultimate niya, kapag ginamit mo yun, tatalon sa isang location si Khalid. May damage yun sa lahat ng madadaanan pero mas malaki yung magiging damage tapos merong stun dun sa target location. Isa pang kinaganda sa ultimate niya, habang papunta ka sa isang location, meron siyang immunity. Ibig sabihin, hindi siya tatabla ng crowd control skills. Makikita niyo mamaya kung gaano kalaki yung tulong nun. Pagdating naman sa laro na to, pagtapos ko kunin yung red buff, dapat dediretso na ako sa crab. Pero dahil mas naunang bumaba yung mga kakampi ko, kaya kailangan kong i-clear muna yung mid lane. Mas mabilis ko sana makukuha yung crab sa bottom lane kung merong isang support or tank na naiwan sa mid lane. Pero dahil nasa solo rank game tayo, kaya hindi natin magagawa yung plano nating rotation.
Pero kailangan yung tandaan, ang rotation nyo dapat nakabase kung saan nagro-rotate yung kalaban tsaka yung mga kakampi nyo. Dito makikita nyo yung crowd control immunity ng ultimate ni Khalid. Determination is 1,000 times stronger than my scimitar. Initiate retreat! The sands will take you. You have slain an enemy! Double kill! An ally has been slain! Triple kill! Kung napansin nyo doon, imbis na mastan ako ng Kupra, nasama pa siya sa ultimate ko. At dahil naka-killing spree ako, kaya mas tumagal ako sa teamfight na yon. Maliban doon, isa pang kailangan tandaan sa first kill ni Khalid, kapag tumatama yun ng mas maraming beses, mas lumalaki yung damage. Kaya hanggat maaari dapat mapatama nyo yun sa kalaban. At dahil Khalid funnel yung ginagawa natin, hanggat maaari kung wala tayong objective na kinukuha, dapat nagpa-farm tayo. Makikita nyo rin dito kung gaano kabilis mag-farm si Khalid. I speak for the sands. Turtle resurrecting soon! Isa pang kailangan tandaan pagdating sa passive ni Khalid, hindi nagki-critical yung basic attack nun. Kaya kahit mag-build ka ng critical item, hindi gagana yun sa passive niya. At dahil open na yung turtle, dapat kunin na agad natin to. Makikita nyo kung gaano kabilis kunin ni Khalid to. Back up! An ally has slain the turtle! The sands will take you. Mega kill! Double kill! An ally has been slain! An enemy has been slain! Napakalakas ni Khalid sa early game, kaya hanggat maaari dapat ma-pressure nyo agad yung kalaban. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin ko sa laro na to. Dahil sa mataas yung scaling ng physical damage ng mga skills niya, kaya maganda yung BOD agad. At maganda naman yung Bloodlust Axe para sa sustain. Kapag mas maraming tinamaan ng first skill niya, mas malaki yung buhay na madadagdag sa kanya. Yun din yung magiging dahilan para mas lalo siyang tumagal sa teamfight. At pagdating naman sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yun depende sa sitwasyon. Pwede kayo magdagdag ng offensive o kaya naman mag-defensive item. Pero dahil bagong hero pa lang si Khalid, kailangan yung tandaan pwede pang mapalitan yung mga info na to. Yung item build niya, yung emblem, tsaka yung playstyle. Depende sa may experience natin katagalan. Susubukan ko rin gumawa ng Khalid side lane kung ano yung magiging mas effective. My determination is 1,000 times stronger than my scimitar. Launch attack! Onward! We win. Ally has We been die. slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Dahil nakapatay tayo ng hero, dapat kumuha rin tayo ng objective. Masyadong nakapokus sa top lane yung kalaban, kaya pwede tayong kumuha agad ng tower. Maliban doon, dahil open na rin yung buff ng Hayabusa, kaya pwede rin nating kunin yon. Turtle resurrecting soon. Cowards don't deserve peace. Our turret is under attack. Kung napansin nyo doon, na-cancel lang badang yung first skill ko. Ibig sabihin, kaya rin cancelin yung first skill niya ng mga crowd control skills. The sands will take you. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Mars Baltasar, Kadifa Dika at Aika. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Cowards don't deserve peace. Launch attack. Everything is only measurable with the honest eyes. Launch attack. Onward! We win Godlike. or we die. The truths must be preserved. An ally has slain the turtle.
Everything is only measurable with the honest eyes. The truths must be preserved. Request backup. The sands will take Everything is only measurable with the honest. Legendary. Launch attack. Your team destroyed a turret. Legendary. Double kill. An ally has been slain. Triple kill. Nothing to fear but fear itself. Your team destroyed a turret. Feel the heartbeat of the desert. You destroyed a turret. Initiate retreat. Our fate lays beneath our feet. Launch Feel the attack. heartbeat of the desert. An ally has been slain. Legendary. The sands will take you. Our Launch fate attack. flows beneath our feet. Launch attack. Launch attack. Way of the sand lies ahead of me. Legendary. Turtle resurrecting soon. Beware of the quicksands. Request backup. Cowards don't deserve peace. An ally has slain the turtle. Onward! We win or we die. My determination is 1,000 times stronger than my scimitar. Our fate flows beneath our feet. The sands will take you. Legendary. Double kill. Speak for the sands. The truths. You destroyed a turret. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.